For today's video, we are going to give you a full review of telescopic fenders. We'll start with the unboxing and then I will share my experience since I already have this type of fenders for almost 2 years already. Second purchase na actually ito. But the main point is yung pag-i-install kasi medyo confusing ito for others. So this is from Shopee, specifically from Auto Parts. It's just 258 pesos at the time of the purchase. Nilagay ko na ang link sa description for your quick access pero keep in mind na yung mga presyo sa Shopee or Lazada ay paiba-iba even from the same seller. Pwedeng ganito ang presyo nito ngayon and then bukas ay mas mahal na or mas mura. However, compared to the 2020 prices of this ay definitely malaki na ang ibinaba ng presyo nito. Kung madalas ka sa Shopee ay hindi na bago sa iyo ang ganyang kalakaran ng mga sellers. Also, hindi po ito sponsored kaya you can be sure na honest review ang ibibigay namin sa inyo. In terms of packaging, maganda dahil nakabox siya and maximize yung space. It comes with a manual which is nice dahil nga nakakalito yung pag-install nito. Kung bakit nakakalito ay madadaanan natin yan sa installation section. So, yung fenders ay protektado naman ng manipis na foam kahit papaano. May kasama din itong maliit na ilaw o blinker. Ready to use na dahil naka-installed naman na ang coin battery. So basically, ayan yung contents ng box. And we're thankful na kumpleto siya at wala namang missing parts. We have the nuts and bolts, brackets or connectors, clamp at yung fenders mismo. At this point, lahat ng kailangan natin ay nandito na dahil maski yung tool na gagamitin ay sinama na din nila, which is yung Allen key. Ito yung user manual and obviously ay may kaliitan siya. And hindi mo din makikita kung papaano ina-assemble part by part. Which is why gumawa kami ng video for you para mas maging malinaw for you and in turn ay mas mapadali ka. Ang ipapakita ko sa inyong klase ng installation ay hindi set A o set B. Ang gagawin natin ay pagsasamahin natin silang dalawa. Ima-match natin ang rear fender ng set A sa front fender ng set B. Bakit? Ito kasi ang nakikita kong pinakasimpleng installation. However, if hindi ito compatible for your bike, we also have a demonstration sa last part ng video kung saan andon yung alternative set. So ito yung kukunin natin, yung seat post mounting ng set A para sa rear fender at yung set B naman ang susundan natin for the front fender. Ito ang mas stable na configuration in terms of the performance of the front fender. Meron kasi tayong feedback na nabasa na yung set B configuration for the front fender ay malaki ang tendency mahulog during the rides dahil wala naman siyang pinagkakapitan talaga. Unlike with this installation type na i-screw mo mismo sa tinidor ng bike mo. As you can see, ayan lang ang parts na kailangan. Ang nakikita nyo ay yan na mismo ang arrangements kung papaano siya i-assemble. For instance, itong screw na ito ang ipapasok mo dito. Sinalpak ko na yung isang bolt sa loob para mas madali tayo. Ayan na yun. Ang kailangan mo lang naman dito ay i-check ang orientation ng mga sides. In short, ipin sa ipin lang naman yan. Ang configuration pala na ito ay para sa seat post mounting. Ibig sabihin ay sa seat post mo mismo i-connect. So, ikabit na natin. Itong bilog ang magsisilbing adjustment dial nyo in case need nyong i-adjust ang fender once na mai-install na sa bike.
Sobrang dali lang ilagay ang rear fender sa seat post dahil quick release lang naman ito. At wala ka nang kakailanganin pang tools or any nuts and bolts. Sa front fender naman, gumamit ako ng additional na nuts and bolts para maayos na mai-attach ito sa fork. Although meron namang kasamang screw para dito at pasok naman siya sa thread ng fork, ang naging issue ko lang ay dahil sa reverse arch ng fork, hindi nagiging stable ang pagkakamount. This is why we just improvise, and using this M4 size nuts and bolts ay naging mas solid nga ang pagkakakabit ng front fender. Let me just show you kung bakit sablay if gagamitin ko yung mahabang screw to attach this front fender to the fork. Una, maski na anong higpit ang gawin ay nagsuswivel pa din ang fender, which is hindi dapat. Pag nangyari kasi ito ay malaki ang tendency na lumuwag ang kapit at sumayad ang fender sa gulong. Pangalawa, dahil nga kailangang higpitan ng todo ay madaling bumilog ang mismong screw, which will leave you not being able to tighten or loosen it. At pangatlo, ay maliit na allen key lang ang tool na pwede mong gamitin, whereas yung nuts and bolts na pinakita ko kanina ay madaming tools ang pwede mong gamitin sa paghigpit o pagtanggal at hindi pa siya prone sa pag-loss thread. Binend natin ang metal bracket para hindi sumayad ang fender sa gulong. So ito na ang itsura ng fender na naka-install sa bike or specifically sa fork. One of the reasons kung bakit medyo confusing ang installation niya para sa ibang siklista ay dahil masyadong madaming parts ang matitira after mong maikabit na yung mga pyesa ng fenders. So ito nga yung mga excess parts na hindi mo naman kakailanganin at the moment. The reason kung bakit madaming parts ang retractable fender package na ito ay dahil dalawa ang pagpipilian mong configuration, which is ayun nga, pipili ka kung ano yung magiging compatible sa bike mo. So yes, obviously hindi mo sila magagamit lahat. The issue with folding bikes is the diameter of the seat post. For those with 33.9, gaya ng nasa video ay hindi kakasya. Makikita sa video na sagad na ang setup ng lock or pinakadulo na, which is unsafe na, pero hindi pa din kasya. If payat ang seat post mo, baka pwede pang magkasya. Pero don't worry about it kasi set A, set B naman ito. So may option ka pa talaga, which is eto nga. Set B ang gagamitin mong configuration for the rear fender, provided na meron kang nakaabang na butas sa frame ng bike mo. Tanggalin natin ngayon itong seat post mount. So, itong frame bracket ang gagamitin natin. Ipapakita ko lang kung ano ang itsura niya ng buo, pero the way to install it is yung bracket muna ang ikakabit natin sa bike para mas madali. So ayan, kinakabit na natin yung bracket, which is mas madali kasi accessible pa ang mga holes para sa pag-i-screw. After which ay idudugtong na natin ang rear fender itself.
Ang nakikita nyo ngayon ay isang 16-inch folding bike with a 20 by 1.75 rear wheel. If in-stretch ang fender ay lalagpas sa gulong. Medyo lalagpas ito o kitang-kita and it would seem off, pero ang gagawin mo lang naman dyan ay wag mong i-stretch ng todo para okay pa din tignan. Ang mga mountain bike in general ay wala talagang tapalodo. Nasisira kasi ang pagka-sporty ng dating nito. Yung iba na gusto talagang magkaroon ng kahit kaunting proteksyon ay naglalagay na lang ng mga klase ng tapalodo na maiikli at halos hindi talaga halata. Tiis ganda na lang talaga. Hindi naman siguro laging umuulan kung nagte-trail ka. However, hindi naman lahat ng nagma-mountain bike ay sports ang habol. Yung iba ay ginagawang pang utility, and as such, kailangan mo talaga ng fender during the rainy season. But if you still want to have a sporty look but at the same time ay protected ka pa din in case biglang umulan, ay ito ang para sa'yo. If hindi kailangan, naka-compact profile lang siya, and if kailangan mo na siya, all you needed to do is stretch mo lang. They are a perfect match because of the concept. Ang folding bike ay natitiklop to reduce space if needed. Similarly, this fender has a compact profile but can be stretched when needed. So if you are having a difficulty looking for fenders for your FB due to compatibility issues, then this one may come in handy. Mahirap lang naman kung hindi mo alam, but I'm sure after watching this ay simple na sa'yo ang installation. This is in comparison sa full fenders ng isang folding bike na kailangan mo pang tanggalan ng gulong para ma-install. Definitely ay mas mura ito compared sa isang set ng full fenders, and mas sturdy naman ito in terms of the quality if i-compare natin sa cheaper alternative. In short, value for money. By the looks of it, it seems na hindi talaga ito tatagal ng mga taon with regular use. If may inspect mo ang mga contact points, you will see what I'm talking about. Gawa lang ito sa plastic and malaki ang tendency na bumigay yung mga adjustment dials niya or joints. Yung rear fender obviously ay may kaunting play since isa lang naman ang nagko-connect sa kanya sa bike. Unlike yung mga full fenders na may so-called stabilizers o yung additional locking mechanism sa frame ng bike para hindi masyado maalog. Because of this ay hindi din naman 100% ang coverage niya sa talsik. Katagalan ay need mo din i-align from time to time. Madali ding masira ang plastic hooks ng blinker. For its price of 258 pesos, for me ay sulit na ito lalo na at umabot naman yung unang ganito ko ng almost 2 years. So far, ito lang ang nagmamatch sa folding bike in terms of the concept, plus napaka-slick pa ng design niya in its compact form, lalo na at hindi naman laging umuulan. In fact, mas madalas pa nga siyang nakatupi kesa nakastretch. Although may play ng kaunti ang rear fender, normal naman ito sa mga klase ng fenders na isa lang ang connection o ang nagho-hold sa frame. Tandaan, hindi ito isang full fender. However, if i-compare natin ito sa mga similar type of fenders, mas malaki pa nga ang coverage nito kung tutuusin. Sa pagkasira naman, I guess part and parcel na yan ng mga bike accessories ngayon, na pag nasagi ng solid or bumagsak ay masisira naman talaga. Need na lang ingatan ng husto by just keeping it in compact form when not in use and paying attention sa mga bagay na sumasagi sa mga contact points nito. We mentioned na madali masira ang blinker nito. Napaka-weak ng plastic hooks niya na kung hindi mapuputol ay madaling ma-disconnect at mahulog sa daan. But then again, why would you use a blinker this tiny? I'm sure majority naman sa atin ay may mga separate blinkers talaga. Plus factor na din na may iba't ibang colors to choose from. So for us, with its price relative to value, this is already a winner. So if yung kinukonsider nating simplest configuration ay hindi akma sa bike mo, then check this other configuration na baka umubra. So again, yung nakita nyong pagkakalapag, yan na mismo ang arrangements niyan. Again, it's just a matter of finding the right orientation nung mga dulo para mag-match. Kino-close up ko naman, so just follow along. Once na na-assemble na yung front fender, I think the next thing to do is
ipapasok nyo sa ilalim ng tinidor yung bilog, then saka i-screw. Unfortunately, we haven't tried this configuration dahil nga we think it's an unstable setup. But if you refer to the manual, ganun din mismo ang ini-instruct niya. So now we are utilizing set B for the rear fender. Ito nga yun. Mas straightforward ito dahil kakaunti lang ang need na parts. But the reason we use the other setup for our demo sa MTB kanina is because sasayad sa gulong if ito ang ginamit nating configuration. Yung bike na yon ay isang 29er MTB at dahil sa laki ng gulong ay sayad ang rear fender using this setup, whilst yung seat post setup naman ay bukod sa malaki ang clearance ay madami pang pwedeng adjustments. Hindi din pwede ang ganitong setup sa mga bike na walang butas ang frame sa likod para mai-screw ang bracket.